Okay, diagnose natin tong sa Toyota Avanza. So, on natin. Ayan, naka-on. Tapos crank. Check natin ba't ang hirap o mabagal umistart tong Toyota Avanza. Ayan. May cranking, no start. Cranking, no start ng Toyota Avanza. Ang bagal. Oh. Ang una nyo gawin, check nyo yung voltage ng battery. Okay, check natin yung voltage ng battery. (11.6) lang yung voltage ng battery. Ang ideal is 12.6 volts DC. Ang charge natin ng battery ngayon is 11.5 o 11.6. So doon pa lang nalaman na natin na low bat yung battery natin kasi 11.6 lang. Ang ideal na battery charge ay 12.6. Kaya yan, ganyan ang nangyari dito sa Toyota Avanza na to kasi nga low voltage yung battery. So charge muna natin yung battery, tapos check natin kung battery ba talaga yung problema o yung alternator. Ang case nito is slow crank, no start. Yan, check natin ulit. Okay, charge muna natin yung battery. Ang voltage natin is 11.6. Charge muna natin yung battery. Charge natin yung battery. Tapos verify natin kung battery ba sira o alternator. Battery o alternator. Yan, full na. Full na. Okay, full na yung sa charge. Try natin yung start. So, subukan natin. Umaandar. Yun. Ayan, umaandar na. Isa pa uli. Okay, ayan, umaandar na. So battery talaga naging problema, hindi yung alternator kasi nagkakarga yung alternator. Nakita nyo naman sa video. Yan, nagkakarga naman yung alternator. Talaga may tama yung battery sa lobat.
Okay ba, idagdag ko lang. Pag inaabot na ng mga 2-3 years yung battery nyo, palitan nyo na. Lalo na kung araw-araw nyo ginagamit yung sasakyan for preventive maintenance lang. Kasi yun lang talaga yung lifespan ng battery eh. Lalo pag araw-araw nyo ginagamit. Itong sa amin, kailangan na palitan kasi nasa 3 taon, medyo mahigit na rin eh. So, paano ko nalaman na kailangan talaga na palitan yung battery? Unang-una, more than 3 years na. Tapos yung alternator nagkakarga sa battery. Mismong battery ang problema kasi kung hindi nagkakarga yung alternator, ang voltage rating ko ay 11.6 pa rin. Katulad nung kanina na 11.6 na drain yung battery. So hindi alternator ang problema. Mismong battery talaga. Lalo na ito. 'Di ba na-charge ko na to? Start natin. Ganito pa rin nangyayari. Yan. Yan, ganyan lang yung nangyayari talagang. Alam mo ng battery talaga yung problema. Una-una, may eliminate mo kasi hindi alternator. Hindi naman pwedeng starter kasi may start naman agad yan pag malakas yung baterya. Talaga mismo yung baterya na yung sira. So, kailangan na palitan talaga yung baterya dito. More than 3 years na eh. Alam ko hindi pa napapalitan. So, ito yung na-charge mo na sa ano. Ayan, ito yung nangyayari. Ayan, restart agad, di ba? Pag tinagalan mo, tagalan natin konti. Nahihirapan siya kung start. Ayan, start. Ayan, bilis pa. Yan. Yan, ganyan na naman siya. Yan. Yan siyang sintomas na battery din problema. Unang-una, hindi starter problema yan. Sinisigurado ko sa inyo. Talagang battery na talaga. Yun lang, pag-diagnose ng battery problem. Taka kung nagkakarga ba yung alternator. Okay, ito yung kinabukasan. Ayaw na naman mag-start ng aming Toyota Avanza dahil sa battery problem. Tingnan nyo, kahapon mi-start agad to eh. May time na talaga hindi start dahil nga sa battery. Ngayon, after itong kinabukasan na ito na nangyari. Ayaw na. Ayaw na naman talaga. Talagang battery talaga problema nito. Check natin yung voltage sa labas. Ay, 9.7 na lang. Wala na talaga. Bagong battery, 12.6 volts. Luma, 10.7. Ito yung bago, kakabit. Ayan, bago na battery. Start agad, kaya hindi starter ang sira talaga niyan, battery talaga. Yan lang, pag-diagnose ng battery.
Battery problem, diagnose ng battery problem sa isang sasakyan. Kahit ano pang sasakyan yan, diesel man o gas. Yun lang, thank you.